Let's all welcome Anthony Jennings! Sa inyong talan! Diretso ang tingin, huwag kakaliwat kanan. Hindi ba kapaniwala sa tanging ng kagandahan? Nauna ka makita mo, di ka iminulat ang aking matang sa dilim na iman lang sa espisyon. Mag-ingat sa paligid, baka ikaw na ang sige hanggang For the main event of the evening, waiting balls, arrived corner. Please welcome ang nag-iisang the one and only Racal! for staying kahit umulan. Ang tanong ko sa inyo, okay lang ba kayo? Kahit mabasa kayo? Grabe. Thank you so much for watching. Can't Buy Me Love. Thank you sa pagsubaybay sa amin. Speaking of Can't Buy Me Love, sana panoorin nyo kami gabi-gabi. And mapapanood din kami sa Netflix and I Want TV. Ano? May nababasa ko Irene Chu apologist. Hello! Sige na, bilisan ko na kasi may flight mamaya. Okay, this is my next song para to sa mga in love. Okay.
super kilig ang ating mga pamilya dito sa Mega World. Is this your first time to be here sa Dinagyang? Dinagyang, yes. Yeah, okay. Yes. But you've been here before? Wala? Ano ka? Okay. Paki-invite naman ang ating mga kapamilya. Yes, mapapanood nyo po ang Can't Buy Me Love every 9 p.m. po yan sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live, TV5, and A2C. Okay. Yes, and mapapanood nyo din po ang Can't Buy Me Love sa Netflix at 72 hours ahead. And then, I Want TV, 48 hours naman. Ayun! And social media accounts na pwede kayo i-follow. Yes, marami yan. Yeah. Mahanap niyo po ako sa social media kahit saan. Okay. Ako din, ganun din. Search niyo na po Maris Racal. Sabihin mo ba ako? Okay. Thank you very much. Alright, Sophie and David, come on! Let's do a selfie! Oh, We'll be okay with come on. everybody. Picture tayo, picture. Show the picture. Crowd, selfie. Okay, tayo muna tapos sila. Yung ilaw, Come on, pakibawasan. guys. Backlighted kami. Ayan. Come on, Sophie.